So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So, mga kababayan, siguro aware naman po tayo na na-contempt kanina si Zulaika Lopez, yung chief of staff nga po ni Sara Duterte. So, ngayon, galit na galit itong mga DDS kasi nga daw, uh, hindi daw po makatarungan na <laughs> ipa-contempt itong si Zulaika Lopez. Actually, kanina nanonood po ako ng hearing, nakakainis at nakakaasar na po talaga itong si Zulaika Lopez. Saan ka nakakita na ikaw yung chief of staff tapos wala kang alam sa mga nangyayari? Di ba? Matagal na tong chief of staff yan ni Sara Duterte, itong si Sulayka Lopez. Tapos nung uh, naging vice presidente nga itong si Sara Duterte, lahat ng transak lahat ng transaksyon ni Sara Duterte wala kang alam. Ikaw yung chief of staff. Di ba? So itong mga kababayan, no, ang pinaka-reason pala no, kung bakit nga ito na-contempt, dahil po dito sa pirma na to. Okay. Ito, ito, ito. Yan, ito. Ito pong pinakadahilan kung bakit po na-contempt si Zulaika Lopez. So, kasi ito ha, ah, para makuha po natin yung konteksto ng sulat po na to, ah, bago po kasi magkaroon po ng hearing dyan po sa Blue Ribbon Committee sa House, eh, pinasabbi na po yung Confidential Fund di Sara Duterte. At ngayon, nalaman po natin na si Zulaika Lopez pala, yung pumigil dito. Sinulatan ni Sini Lopez yung COA para wag pong ibigay yung uh, yung uh, yung yung audit report ng confidential fund ni Sara Duterte. Yun nga lang mga streetwise no tinatanggi ito ni ano ni Zulayka Lopez no actually hindi naman tinatanggi eh. Gina justify pa ni Sara gina justify pa ni Zulayka Lopez itong pirma niya na to. Yun. So ito nga po yung dahilan. So ito basahin natin na kasi kalakihan natin. Medyo malabo yung copy ko eh. So ito, tinan nyo ah. Pagpasensya nyo na, pagpasensya na, malabo yung copy ko, no? So August 21, 2004. So ito si Gamaliel Cardoba. Okay, sa COA. So yan ha. Ah. So may logo siya ng Office of the Vice President, no? So sabi dito, no? Dear Chairman Cardoba, we write to you and uh, rela relation ba yan? To the subpoena uh, recently issued by the Committee on Appropriations of the House of Representatives directing the Honorable Commission to submit all uh, pertinent documents pertaining to the audit of the 2022-2023 Confidential Fund of the Office of the Vice President and the Department of Education DepEd. We, uh, we are of the position that subject subpoena should not be complied diba? for five reasons. So una mga kababayan, alam nyo kung anong bullshit dito. Ang House of ang House of Representative po kasi sila po yung mayroong power of the purse. So mandato po talaga at obligasyon po talaga at mayroong kapangyarihan po ang House of, of House of uh, House of Representative na 'di ba yung confidential fund ni man. 'Di ba? So bakit pipigilan? ah oh. So ngayon, ang dahilan ni Zulayka Lopez dito, sabi niya dito, okay, the principle of separation of powers is violated when one branch of the government uh, unduly uh, I don't, uh, yung mabasa no on the domain of another jurisprudence provides that there are two ways to violate the subject actually mga kababayan no bobo rin talaga to eh. hindi po na violate yung branches of government dito. Tandaan natin mga kababayan na uh, ang Office of the Vice President po, siya po yung uh, executive, ano, siya ng executive branch of government. Tapos, itong House of Representatives, siya po yung legislation. So, walang nang violate dito kasi nga po obligasyon po ng House of Representatives na, ano, na-investigahan kung paano gasasin ng executive yung uh, pera na binigay ng house mismo. Saan nag natin mga kababayan, no? So, ito mga streetways na. So, ngayon, ang malinaw dito, eh, ayan ang mga palusot ni Zulaika Lopez. Tapos, ang pumirma dyan, siya mismo. Yan, no? O, Zulaika Lopez, Undersecretary and Chief of Staff. Okay. So, yan, yan, So, ngayon, ako ba, no? Anong nagagawa mo, Sarah? Kasi una, mga kababayan, no, kung meron man nag-violate dito, ang nag-violate dito, si Solaga Lopez, tsaka yung OVP. So, bakit yung pipigilan, yung trabaho ng legislative, especially nga po yung house, di ba, sa mandato nila? Okay, no? So, ngayon, mga kababayan, no, ito yung video kanina nung pag, ano, nung pag-contempt kay Zulayka Lopez. Panoorin natin to ha? Your Honour, Mr. Okay. Chair, I uh, I would like to seek an uh, reconsideration, Your Honour, of that recent uh, resolution to cite uh, me in contempt, Your Honour. Uh, for the record, it was just a, a respectful request to the Commission on Audit. There was no intention, Your Honour. to… Uh, demand from them or to order them or to commandeer them into something that they did not want to do It Oh yan ah so dito pa nag-uusapan dito no yung palusot ni Zulayka Lopez dito hindi naman daw sila nagko command sa COA na wag ilabas po yung audit report ng confidential fund Well actually mga kababayan kapag sumulat ka dito sa COA di ba actually hindi ito request eh pag-uutos ito eh Yeah, no? Oh. Kasi, ito ha, ah. kasi pag sinabi mong request, dapat nagre-request ka. I humbly request na wag niyong ilabas yung COA report kasi meron pa tayong pag-uusap na sasagutin namin yung mga issues ng confidential fund. Dapat ganon. Yun nga lang, ang sabi dito ni Zulayka Lopez, the, sub the subject sub-P na violates the constitutional principle of separation of powers. So pag uutos ito mga kababayan gamit po yung paniniwala ninyo na merong violations of violations ng separation of powers. So hindi ito request. Pag uutos po ito. Kasi pinapakita ninyo sa ninyo sa COA, sinasabi ninyo sa COA na pag nilabas ninyo yung audit ng confidential fund sa house, eh meron kayong lalabagin na batas. So pag uutos po ito. Ang labo naman ni Zulayka Lopez eh. Sige, continue natin nga sige. That we requested of the commission on audit and, and the, at the end of the day it is still the commission on audit who will decide uh, best your honor and on another matter this is a personal note uh, for the uh, congressman france ma'am i truly apologize if there was something uh, in that letter that slighted you on a personal uh, note it was not my intention your honor I uh, deeply apologize, and I, I wish and I hope you would consider my apology. Uh, from this is my personal apology, ma'am. Members of the honourable committee, uh, to lift uh, that uh, contempt order or to reconsider. and grant my request your honor not to cite. So ayaw 'yun rin pala siya macontempt no. So hindi rin pala gusto ni si Lopez mm -hmm. na macontempt siya. So ang point niya dito mga kababayan, ito, no, ang dami kasi tanong na kaya namang sagutin ni Sulayca Lopez na hindi niya sinasagot. Sa so, una kasi no, bilang isang chief of staff kasi kapag chief of staff ka no, uh, ikaw yung kanang kamay ng uh, ng ng amo mo. In this case si Sara, si Sara, si ta, si Sara Duterte. So maniniwala kayong mga kababayan na uh, nung winidraw yung pera, na 125 million, walang alam si Sulayka Lopez? Ikaw yung kanang kamay ng Vice Presidente, wala kang alam? Maniniwala kayo mga kababayan na kung paano hinati-hati, kasi 125 million yan, di ba? Kung paano hinati-hati yung confidential fund na ito ibibigay dito sa ganyan, ito ibibigay dito sa ganito, wala ka rin alam? Kahit paano dapat may alam ka na pwede mo namang sabihin na ayan, hinati-hati yan, pero ang nakakaalam yan, ito. Itong taon na to, at yan, at yan binigay yan dito sa tao Dap, Dapat may alam ka, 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 ka kahit ganun man lang. So kahit sa security po, tandaan natin mga kababayan no, kanina napag-usapan din po kanina sa uh, house hearing kanina na 125 million, merong malaking apat na truffle bag no, yung malaki. Yung pang varsity bag no na binuhat po at walang security. Di ba? Walang security, sinakay sa kotse, walang security. So, hindi alam ni Zulayka Lopez na magwi-withdraw ng pera sa confidential fund na yan sa land bank? Parang namang tanga-tanga naman ito, no? So, ano Kaya, uh, deserve niya yan. Deserve niya makontempt. Dapat nga, hanggang matapos yung hearing, eh. Di ba kasi makokontempt lang po itong si Zulayka Lopez ng, ng limang araw? Pero mas maganda mga streetwise, eh, no? At gaw gawing normal. Tulad-tulad na ginagawa ng iba. Mat matatapos ang contempt order kapag tapos na rin po yung uh, hearing. Oh, so hanggat hindi tapos ang hearing, nakakulong dapat si Julia Lopez. Salamat ka pa nga, mabait pa sa iyo si ano eh, si France Castro eh. O oh, continue, sige. Meet me in Maraming salamat uh your Honor, Mr. Chair. What is the pleasure of Congresswoman uh, France Castro? Well, Mr. Chair, on a personal, no, the apology is accepted. However, in the totality of the discussion from 10 o'clock up to now, nakita natin, Mr. Chair, no, uh, very evasive. Correct. Uh, yung mga sagot ni Attorney um, Lopez. Tsaka nakita talaga natin. Natawa ako dito na sabi ng mga DDS, bakit daw nagpa-contempt si Franz Castro? na si Franz Castro daw po ay ano, ay convicted. Unang-una mga kababayan, hindi naman po kidnapping yung kaso ni Franz Castro. It's just ano lang to, parang child abuse lang naman 'yon. Hindi ko hindi ko naman nilalang 'yon, no. Eh, pero ang point dito, hindi po criminal case. Yung and, and, then by the way mga kababayan, kung kung, kung convicted si Franz Castro dito sa kaso ng ng child abuse, anong <coughs> excuse me, anong kinalaman? Anong kinalaman nito? Eh congressman 'yan eh. Anong kanalaman niyan doon sa pag ni ano pag, pag, contempt niya kay Zulaika Lopez? Eh, congresswoman 'yan. Anong kanalaman noon? ang gawin niyo sa susunod na election, huwag yung iboto. Ganoon lang kasimple 'yon. Sko. Tena. Etong uh, letter na 'to, hindi lang 'tong letter na 'to, Mr. Chair. Yung totality talaga ng mga discussions pa kanina. 'Yun yung dahilan bakit natin siya gustong uh, nag-move tayo na to cite in contempt. Kaya Mr. Chair, I stand by my motion, Mr. Chair. Okay, since uh, we have already cited uh Attorney Lopez in contempt, the question now is uh, the period. So what is the pleasure of the body? May we know from uh, Congresswoman Franz Castro? Since um, maximum naman Mr. Chair no? um na pa, na penalty natin dito is 10 days considering the health no nung De. resource person ay naman natin full terms uh, habang buhay and uh naging matiaga naman siya makati ang kamay ng mga, ka, mga, mga yan bisit na atin. yan so we will have ne the next meeting on November 25 Mr. Chair so i move na until November 25. Ah, okay, okay. Which is on Monday. Yeah. Okay, so kasi meron pala silang hearing sa November 25. Okay. So ngayon, kung hindi pa rin sasagot si Sulayka Lopez, Diyan po sa November 25 ng maayo. So, ipakontempt -ip nyo ulit. <laughs> Parang lang kasimple yun. So, yun mga kababayan. So, kayo po, no, masabi nyo nga po dito, sa pirma nga po na kumakalat ngayon na pagpigil nga po ni Zulayka Lopez para ilabas po ng COA yung kanilang audit report para po sa confidential fund ni Sara Duterte. Kasi ang point dito, no, di ba, ikaw ang nakapirma dyan, Sulayka Lopez. Ikaw ang ikaw pumirma dyan para pigilan ng COA na wag ilabas yung, uh, yung audit report. Tapos sasabihin mo na wala kang alam sa confidential fund kung paano ginastos, so ba't mo pipigilan? Ganun lang ka-basic yun eh. Oh. So yun mga ka-streetwise, no? so dyan po sa team replay, nung no? nga po masabi nyo nga po sa content natin ngayon. So dyan po, no? so syempre, pa-like, pa-subscribe, but kung di naman kalabisan, pa-share na rin po ng video po na to. So kasamuli muli po, kita na lang ulit tayo sa susunod nating content. So salamat, thank you, and bye-bye!